Hello sa lahat! Sa previous video natin ay pinag-aralan natin ang polynomials at ang factoring polynomials using common monomial factors. Ngayon naman ay pag-aaralan natin ang factoring polynomials using difference of two squares. Una sa lahat ay dapat nating maintindihan yung mga square numbers. So ano yung mga square numbers or perfect squares? Okay? So, ang square numbers or perfect squares ay ang mga sumusunod. 1, 4, 9, 16, 25, 36, 49, and so on. So, ano ang napapansin nyo sa mga numbers na ito? Ang number 1 ay makukuha sa pamamagitan ng 1 times 1, okay? Or 1 squared. Ang 4 naman ay 2 times 2 or 2 squared. Ang 9 ay 3 times 3 or 3 squared. Ang 16 ay 4 times 4 or 4 squared. Tapos ito ay 5 squared, 6 squared, 7 squared, and so on. So yan yung mga perfect squares. Okay? 1, 4, 9, 16, 25. So iba pang mga halimbawa ng perfect squares ay pwede rin tayong mag 625. Yan din ay perfect square. Pwede ring 10,000. Okay? Pwede ring 3,600. Pwede rin tayong magkaroon ng perfect squares ng mga fractions. Halimbawa, 1/4, 1 over 16, 1 over 64, okay, etc. So, bakit ang mga numbers na ito ay perfect squares din? Okay? Ang 625 ay square ng 25. Okay? Yan ay 25 times 25. Diba? So, yan ay square ng 25. Or 25 squared. Ang pagbasa dyan ay 25 squared with D. Ang 10,000 naman ay 100 times 100 or 100 squared. Ang 3,600 naman ay 60 times 60 or 60 squared. Ang 1/4 naman ay 1/2 times 1/2 or 1/2 squared. Tapos ito ay 1 over 4 or 1/4 squared. Tapos ang 1 over 64 ay 1/8 squared. Okay? So yan ay mga halimbawa ng perfect squares or square numbers. Okay? Pwede tayong magkaroon ng mga whole numbers. Pwede ring mga fractions. Okay? So ngayon, dahil naintindihan nyo na ang square numbers or ang mga perfect squares, punta na tayo sa factoring polynomials using difference of two squares. So una, ano yung difference of two squares? Formula. So ito yung difference of two squares. Ang ibig sabihin ng difference ay ang sagot pag nag-subtract ka ng dalawang numbers. So pag nag-subtract ka ng dalawang numbers, ano yung dalawang numbers na yon? Puro mga squares. So tatawagin natin silang a squared at saka b squared. Okay? Ito yung difference of two squares. Okay? Difference dahil gumamit tayo ng operation na subtraction. So kinuha natin ang difference ng a squared at saka b squared. Kaya yan tinatawag na difference of two squares. Pag mayroon tayong polynomial na nasa ganitong form, ay pwede natin yang i-factor ng a plus b times a minus b. Okay? So, pag may polynomial tayo na ang form ay a squared minus b squared or number squared minus another number squared, ang factor niyan ay yung unang number plus
pangalawang number times unang number minus pangalawang number. Okay, bakit ganyan ang factors niya? Dahil pag baliktarin natin ang proseso, pag nag-umpisa tayo dito sa factors niya, dito sa right side, pag i-multiply mo yan, ano ang magiging resulta? Okay, i-try nga natin. A times A squared, using distributive property of multiplication. A times negative B, negative AB. Tapos B times A, positive AB. Tapos B times negative B, negative B squared, di ba? So, mayroon tayong negative AB at saka positive AB, magiging 0 yan. Okay, AB minus AB is 0. So, ang matitira ay A squared minus B squared. Okay? So, yan ang dahilan na pag may polynomial tayo in the form A squared minus B squared, ang factors niyan ay A plus B tapos A minus B. Okay? So, umpisa natin sa unang example. Okay, ano ang factors? Example 1 ng x squared minus 4. Okay? Yan ay polynomial, di ba? May dalawang terms. So, paano natin i-factor yan? Using difference of two squares. Ang una natin gagawin ay kailangan isulat natin yan in the form number squared minus number squared. So, yung una ay squared form na. So, kopyahin lang. Yung pangalawa na 4, isulat natin yan na 2 squared. Okay? So, nasulat na natin yan in the form A squared minus B squared. Dahil, katulad na siya sa form ng formula natin. Kumbaga, ito ay A, saka ito ay B. Okay? A squared minus B squared. Again, ito ang A natin, yung X, at yung 2 ay ang B natin. So, according to the formula, pag may form tayo ng ganito, number squared minus number squared, ang factors niyan ay yung unang number plus pangalawang number times unang number minus pangalawang number. Okay? Dahil ang unang number natin ay x, pangalawang number ay 2. So, x plus 2 times x minus 2. Yan ang sagot natin sa unang example. Yan ang factors ng x squared minus 4. Okay? May dalawang factors, x plus 2 at saka x minus 2 using difference of two squares method. Okay? Punta tayo sa next example. Okay, halimbawa, okay, example 2 na tayo. Mayroon tayong x squared minus 25. Okay, ano naman ang factors nito? Again, isulat natin yan in the form numbers, first number squared minus second number squared. Dahil ang 25 ay 5 squared, di ba? Tapos, alam na natin ito ang A at ito ang B. So, ang factors, A plus B times A minus B. So, yan ang sagot sa example 2. Example 3 tayo. X squared minus 1/4. Okay? Unang gagawin, isulat natin in the form ng first number squared minus second number squared. Paano natin isulat ang 1/4 in square form? 1/4 ay 1/2 squared. Diba? 1/2 times 1/2 is 1/4. Okay? So, ang unang number natin ay x. Pangalawang number ay 1/2. So, ang factors, x plus 1/2 tapos x minus 1/2. Okay? Tapos, next example. Example 4. Okay, halimbawa, ganito naman. 100 minus y squared.
Ano ang factors niyan? Again, isulat natin in the form first number squared minus second number squared. Dahil ang 100 ay 10 squared, so isulat natin yan sa 10 squared. Tapos, kopyahin yung pangalawa na minus squared. So, ang unang number natin ay 10, pangalawa ay y. So, ang factors, 10 plus y, tapos 10 minus y. Okay? So, next example. Medyo, ano tayo ng medyo mahirap na example. Okay, ano naman ang factors ng 4x squared minus 16? Okay? So, may dalawang paraan upang i-factors ito. Una, using difference of two squares, diretso. Pangalawa, yung pwedeng i-factor muna natin yung 4 at saka natin gamitin yung difference of two squares. So, method 1 natin, okay, ay sulat natin yan sa number squared minus number squared, okay? So, sa 4x squared na first term, paano natin yan isulat in the form number squared? Okay, ganito lang. Ano yung number na pag multiply mo by itself magiging 4? 2. Okay? Tapos, ano yung number na pag multiply mo by itself magiging x squared? X. Okay? So, pwede mong i-checking yan. 2 squared is 4. X squared will be x squared. Okay? Okay, doon naman sa second term, alam natin na 4 squared yan. Okay, so may A na tayo at saka B. So, ang factors nito ay A plus B times A minus B. Okay? So, balit, hindi ito completely factored. Dahil kung nakikita nyo ang first term, pwede mong i-factor dyan ang 2 sa labas. So, ang sa loob ay magiging x plus 2. Okay? Dahil that is 2 times x, 2x. 2 times 2, positive 4. Okay? So, yung pangalawa naman, pwede mo rin i-factor ang 2 outside. Sa loob ay x minus 2. Tapos, itong dalawang 2, i-multiply mo. So, ang final answer, complete answer niya ay, so 2 times 2 is 4. Tapos, kopyahin mo yung x plus 2. Tapos, yung x minus 2. So, yan yung kompletong sagot. Kailangan factored completely. Okay, yung hindi mo na pwedeng i-factor. Yan ang final answer. So, as said, may dalawang paraan. Doon tayo sa pangalawang paraan, yung diretso. Second way ay ganito. Una, alam natin na pwede natin i-factor ang 4 dyan. Okay, dahil pareho silang ma-divide sa 4. So, ang magiging factors niyan ay 4 sa labas, tapos sa loob, x squared minus 4. Dahil pag minultiply mo 4 times x squared, makukuha mo ang 4x squared. Tapos 4 times negative 4, makakuha mo ang negative 16. Okay? So, ngayon, yung 4 na yan, kopyahin mo lang yan. Dito ka ngayon sa x squared minus 4. Pwede mo nang isulat yan in the form a squared minus b squared. X squared, kopyahin, ang 4 ay 2 squared. Okay? So, dito ka mag-focus ngayon sa loob. Yan ang gagamitan mo ng difference of two squares formula. So, dyan sa loob, ang a ay x, ang b ay 2. So, ang magiging factors niyan ay x plus 2 times x minus 2. Huwag mong kalimutan yung 4 sa labas. Okay? So, di ba may pareho tayong sagot? Okay. So, yan yung dalawang paraan upang i-factor ang 4x squared minus 16. Okay, next example. Paano natin i-factor ang 64p squared minus 1. Oh. Ano ang paraan para ma-factor yan? Okay, again, we will use
the method number squared minus number squared, or a squared minus b squared. Okay, yung unang 64p squared, isulat natin ang sa loob ay 8p lang. Kasi 8 times 8, makuha mo yung 64. P raised to the power of 2, makuha mo yung p squared. Okay? So, yung pangalawa, simple lang. Alam natin na 1 yan sa loob kasi 1 squared ay 1 din. 1 squared, makuha mo rin yung 1. So, mayroon na tayong A. Ito yung A natin. At saka ito yung B natin. So, ang factors ay A plus B times A minus B. Okay, yan yung complete answer. Okay, last example. Example 7. Ano ang factors ng 1 over 64 y squared minus 49 x squared. Okay. So, medyo complicated na. Okay, ang unang gagawin natin, isulat natin yan in the form blank squared minus blank squared, or a squared minus b squared. Ano kaya yung a natin? Paano natin makukuha ang 1 over 64? Makukuha natin yan using 1 over 8 squared, because 1 or 1 over 8 times 1 over 8 equals 1 over 64. At ito, y yan. Kasi y to the power of 2, kuha mo yung y squared. Okay? Tapos, ang 49x squared, sulat natin sa loob ay 7x. Kasi 7 squared, makukuha mo yung 49. X to the power of 2, makukuha mo yung x squared. Okay, so kompleto na. May A na tayo, tsaka may B. So, ang factors, A, ang lahat ng yan ay A, 1/8y. Ang B natin ay 7x. Tapos, A ulit, minus B. So, yan yung sagot. Okay. What if ang given ay ganito? X squared plus 25. Ano ang factors niyan? Ang sagot dyan, walang factors. Hindi mo yan pwedeng i-factor. Kasi wala tayong formula ng sum of two squares. Ano ang problema dito? Itong sign, hindi minus. Okay? So, tandaan nyo, kahit square form pa yan at square form, pag ito sa gitna ay plus, okay? Hindi mo pwedeng i-factor ang polynomial na yan. Dapat minus sign lang yan sa gitna. Okay? So, ang example na yan have no factors. So, thank you for watching. I will see you again in my next video about another kind or another method of factoring polynomials.